Lawak po dito sa loob ng Diamond Health. Marami pa kayong makikitang magagandang tanawin. Ayan po. Ganun po kaganda, kagaling ka mag-creative din yung mga taga-Hongkong. Hello guys! Dito kami ngayon sa Diamond Health. Maganda yung isda po dito sa ilalim. Ayan guys, ipakita ko sa inyo yung mga malalaking isda. Ayan guys, ang mga goldfish. Ang lalaki nila, ang dami. Lawak kasi itong fish pan nila. Magabihan na tayo, Je. Next time na lang, Je. May oras pa naman tayo eh. Diba guys? Ayan guys, oh. Yes, exactly. Chinese New Year. Ayan, oh. Guys, oh. Nakaka-relax yung isip mo guys kapag na mga ganitong views makita mo itong mga lugar na ito. Malinis, maliwalas, ang ganda. Ay, ayan o, maganda. Busay. Busay. Tapos sa loob niya ay restaurant, no? Yun, no? May restaurant sa loob. Ang cute dito ba? Ayan. Ito. Dito kami sa ginagawa namin during mag-vlog, video, gala-gala, food trip. Kasama si Ate G. Kaya nun sa Ate G. May white, may pink. Ay, violet ba? Pero ngayon guys, hindi na marami yung ano, igulda. Guys, nabubulol na ako guys eh.